Okay, welcome back po ulit sa ating YouTube channel, BSB Mototech. And top overhaul po ako ng Honda TMX Supremo dahil po siya ay nag-loss compression. And pinagmulan po ng loss compression niya is yung unburned deposit na sumabit na po dito sa ating valve face. And kumawang na po yung ating valve dito po sa part ng ating exhaust. Yan, kung mapapansin nyo po ito, kawang po siya yung valve na yan. Ayan, okay po yung kanyang timing. Ano, okay yung timing, okay, pero kawang po yung kanyang valve. Ayan, so pinagmubulan po ng pagkawang ng valve ay dahil po dun sa kanyang mga hindi nasunog na particles ng gas na naiipon, at siya po yung nagiging carbon dito po sa ating combustion chamber. So may papakita ko sa inyo isang valve. Ayan, kung mapapansin nyo dito sa valve na to, ayan, punong-puno siya ng carbon. Okay, ayan, ganyan yung uri ng carbon na nagpapakawang dito sa ating valve face. Kaya naglo-loss compression yung ating motorcycle. Kalimitan niya, number 1 issue yan sa ating mga motor kung bakit naglo-loss compression. So bakit ako nag-top overhaul? Kasi i-cleaning ko siya at iba-valve lapping ko yung kanyang pagitan ng kanyang valve face. Okay? Pati yung kanyang valve seat dito, ayan, sa loob ng ating combustion chamber, cylinder head natin, iba-valve lapping ko siya para matagtag ko yung mga carbon deposit, mga unborn na kumapit dito sa ating valves. Okay, konting kaalaman lang guys dito po sa ating valves. Ayan, share ko na lang din, konting kaalaman lang to about valve. Ayan, para po doon sa mga nag-uumpisa. Ito po yung ating carbon deposit. Ayan, ganyan po yung hitsura nya. And yung mga parte ng ating valves, ito po yung kanyang valve stem end. Ayan, mapapansin nyo po yan. Yan, may kawang na yan. Yan po yung ating valve stem end. Ito po yung habang ito. Ayan, mapapansin nyo po itong habang na to. Yan po yung tinatawag na valve stem. Okay? So pagdating naman po dito sa ilalim niya, ito po yung valve stem head na tinatawag, itong kabuuan na to. Tapos yung valve face nya, ayan, yung nakalapat po sa ating valve seat. Okay, ito po siya. Medyo hindi lang clear natin. Ayan, ito po yung pinaka valve face, yung gilid na to. Ayan, kung mapapansin nyo po dito sa valve na to, punong-puno po siya ng carbon deposit. Okay, so kailan ba dapat mag-top overhaul? Ayan, may mga nagtanong din sa akin kung kailan ba daw dapat mag-top overhaul. Syempre, number 1, kapag ka po tayo ay magpapalit ng valve seal, saan ba natin makikita yung ating valve seal? Ayan, sa loob po ng spring na to. Yan, sa spring na yan, nakakabit po yon dun sa ating valve guide. Sa loob po niya, kapag ka po tayo ay magpapalit ng valve seal, ay kailangan po natin top overhaul. Ayan, pag po tayo ay magpapalit ng example, cam bearing. Ayan, so cam bearing, pwede po na natin siyang i-top overhaul kapag po tayo ay magpapalit, dahil para ma-check na din po natin yung dalawang valves kung okay pa ba yung kondisyon ng ating valve face at o itong ating combustion chamber. Okay,
Tapos, yan, kagaya po nito, nag-loss compression, kailangan din po natin siyang i-top overhaul kapag ka po ganito. So, yan, basic lang naman to, kung mapapansin nyo, lagyan ko siya ng gas. Meron po diyang tatagas. Ayan. Oh. Kita nyo ba? Ayan o, lumalabas. Naglilik yung ating valve dahil kawang siya gawa ng ating unborn carbon deposit. Yung mga nagiging unborn na carbon ay doon po sa gasolina nang gagaling. Yung mga hindi po nasusunog, kaya kumakapit po siya dito, kaya po siya ay nagkakamero ng carbon. Ngayon, top overhaul ako ng Honda TMX Supremo. So yan, sana meron kayong konting natutunan and kung bakit ba nag-o-over or naglo-loss compression yung ating Honda TMX Supremo. Okay? So hanggang dito na lang guys. God bless.